Hello, Kristen! Saan man ini yung kahuron? Sisay man na Kristen ang pagkakahuron mo. Excuse me po, may kapunan tabi ako, boss. Kakikipon Kristen! Nagkahiridap na kami. Andi na ramong distro, suligi sa muya, grabe. Sisay na Kristen ba yan? Quiet, please. Ha? Sandamukal na basura, sandamukal na baha, andi ramong digi sa muya. Dahil ka nagkahirirak sa mga albayano. What? Sisay na Kristen na yan? Dahil ka nga ni magparibok ta subagyo ini. Ang kaurong ko. Kahuron mo ng bagyo? Dahil na siya maghapit kung sa impang mga lugar. Tamakahida po na liyag yan kibagyo. Kristen! Nawara lugot sa signal ni Kristen. Makangalas na nakakahuron mo na ang bagyo. Araw ako kaangkako niya. Kalanet. Bagyo. Nakakahurong ko. Ay, linti. Anong bulto kong si Kristen! Pag nailing ta, Kristen! Ano tal... pare. Ito na ata bulto kong ka. Ba nailing mo lang pala si Kristen? Si Kristen? Ah. Ay, dahil ko man pa din Ano tangko? Subagyo? Minagi pa sila kasubangge? Si ang panguna ko kung sisay na Kristen. Subagyo pa lang. Ah. Nata, anong gusto Nahiling mo pala eh? Ginabasok ko sa inakaw. Kaya pigahanap ko ngunyan. Oto na pa di duman. Sige na pala mabayan ta kanyang palitab. Hanutang ko ang bakayong ko. Bagyo pagbakayon? Tintian, huyan na si Pade. Ano daw kung nato si Bagyo? O Pade! Anong nangyari sa inyo Pade? Hindi ko na ako pala si Christine. Yun na ang tambakay-bakay mo Pade. Grabing luya pala eh. Tulungal daw ako kidalagan. Dahil pa kong siba. Di potang bagyo. Pade! Ano na naman? Bata kita dahil pa nakakatapos ka ini. Ata Pade, umiba ka sa kuya mo niyan. Pade? Maduman kita, bet din mo niya ni Kristen. Ako pa di minalibong ang payo ko. Dahil mo ako pa maburbagit ang Christine na iyan. Hinanutan sa panalong ko dito. Dahil pa nga na ko nakataos paglimpia. Birthday? May lakas na loob pang Christine na mag-birthday? Klase niyaan. Dinistruso niyan albay. Dahil pagkahirak ang buwang Christinaan. So aki ito pa din ni Pading Richard. Bako ba sa Bagyaw? Ako man sa Bagyo. Oh, naglalawam ako sa Bagyaw. Mali na. Tapos na. O Pade, ano garubabluyong ka? Dahil kababluyo na nagpangki kami kasubagaw. Ano lamang na ako ah. Ay talagyan kita ni Christian kang bagyungan. Part lang na bagyuan. Ano sarag pa? Sunakas kan mi kang pangke? Ano sira mingon yan? Ano? Asen! Makaluya-luya. Isang ganangkan. Nahiram baga? Baya isa na Pade, katad-taod Pade, tawanan na ka. Sarong mangkong asen. Pero ka pa. Pinapirahin na sa nakamumalukan baga ini. Mababatak ang payo ko kaisip. Pade, Uy, pade. nata nagunguy-nguy ka. Buminagyo sa nahilinganan, suwampay na pidasong lulukadong ko. Ang taga, pira, sampulo na sana. Paray ka nga ni Pade natadaan. Nata, Sa kuya Pade maski bunot ay natadaan. kaliguan. Ayo Pade, Pagtios na grabe ni. mga mahabas. Pade. Kahit pili lang, pwede makautang lang kipay bang libre. Dahil pa kaya kami nang ngurod mapatrabaho kami, majalibi lamang. Bilit nina niya naisipan mo mag-Jollibee tulo. Sa samantala ngunyan, sinalanta kita kang bagyong Christine na iyan. Ngunyan, mabjuro Jollibee ka. Umali ka sana pa di kung dahil ka matao. Tapos ay pa kumasoble. Ako nga ni narautan ngunyan kay Haraw. Ngunyan, utangan mo ako. Dahil nga ni ako nangungutang. Ngunyan, utangan mo ako. Mabjuro Jollibee ka. Para nga ni pa dyan, ipapigahagan ko. Hindi mo pa may bigay. Wait,